Yung kilayin, nung bata kami, yun ang laging niluluto ng mother ko. Tawag namin ima sa Kapampangan. Usually, pork asim, tapos meron siyang baga, tapos meron siyang atay. So dito, surprise namin siya, bestseller. Pag may nagtatanong sa page namin na can I see the menu, laging tinatanong meron po bang kilayin. Ano nga ba ang kilayin? Hindi ito yung kinilaw o kilawin, ito naman yung Kapampangan version ng kilayin with the letter Y. Sa episode na to ay bibigyan natin ng spotlight ang isang natatanging Kapampangan delicacy at alamin natin kung bakit espesyal ang putahing ito. Only sa halagang 199, kombinasyon ng Kapampangan at Ilocanong ulam ang ating mga pagsasalu-saluhan. Isa na rin to sa patunay na kapag pinagsama ang Pampanga at Ilocos, gamit ang mga simpleng sangkap at tamang proseso, maaari kang makagawa ng mala fiesta sa probinsyang Anli Buffet dito. Sugurin natin at tikman itong bagong kainang matatagpuan dito sa tinaguriang Melting Pot of the Philippines. Tarlac! Ako si Gali Manese Datu, ang owner ng Team Pekamura Diner na nag-offer ngayon ng all-day eat-all-you-can buffet for only 199 pesos. Ang mga specialty po namin na Pinoy comfort food tulad ng kilayin, chungkawali, dinakdakan, pork sisig, crispy binogoongan. Yung Pekamura po kasi Asian restaurant, so hindi lang Pinoy. Meron tayong Japanese, may Korean. Meron din tayong yang chow rice. Meron kami yung Pekamura mussel o tahong. Meron din po yung sa mga kaibigan nating Ilocano, yung pinakbit. Pero ang bida po talaga rito ay yung kilayin natin na lutong Kapampangan. Yung kilayin, meron siyang pork asim, tapos meron siyang baga atay ng pork. Dito, naging bestseller. Pag may nagtatanong sa page namin na can I see the menu, laging tinatanong meron po bang kilayin. So ginawa namin po ngayon, every lunch or dinner, meron pong kilayin. All day eat all you can buffet sa halagang 199 pesos. Fusion ng mga paboritong pagkain sa Pampanga, pati na rin ng mga taga Ilocos. Pero isa sa mga pinaka-the best, hinahanap at lagi nauubos ay yung kilayin kung tawagin o ang Kapampangan version ng kilawin. Kilala sa kanyang maasim na lasa dahil sa suka ang pangunahing sangkap na pwede mo rin maihalin tulad sa puting adobo na may pinaghalong asim at alat. Ano-ano pa nga ba ang pwede mo ditong pagpiliang ulam? Gaano nga ba karaming pang probinsyang putahe ang pwede mo ditong masubukan? Ang standard 199 menu natin nagre-range po ng 7 to 8 dishes, excluding the drinks. Kasi po, yung 199 po, sagad na po yun. Talagang kinosting namin yun, maibigay yung 199 para masiyahan yung mga kababayan natin dito sa probinsya ng Tarlac. Kung mapapansin nyo, sa ibang restaurant, yung buffet nila napakarami, no? Yung sa amin po, nag-average kami 7 to 8. Pero nakakasiguro kayo na mataas po yung kalidad ng ano natin, ng mga pagkain natin. Sa tulad namin na nagsisimula pa lamang, basta maniwala po tayo sa ating ginagawa. Laging nandun yung passion natin or the love of what we're doing. At let's just trust the process. Kumbaga, maraming pagsubok, pero doon lang po tayo tumitibay. Hello mga Cubs! Welcome po sa Pekamura Diner. Eat all you can. All day na po tayo ngayon. Wala na tayong break. Located po kami dito sa SG David Boulevard. Ang tawag namin dito, masikat dito, Road to Geta. Malapit po tayo sa College of the Holy Spirit, San Sebastian Campus po. We're open from 11:30 a.m. up to 8:30 p.m. Malaos ko po, Mangantana, Manyaman, Kenny. Kanta na mga Kap! Kainan na mga Kap! At welcome dito sa Melting Pot of the Philippines, Tarlac City. Para dito sa 199 na buffet na naman, tol. Mga suli tayo ng ganito. Pero kakaibang buffet dahil parang pinaghalo-halo yung ulam. May mix ng Kapampangan, may mix ng Ilocano. Malalaman nyo yung kung bakit. Bago natin banggitin kung ano laman ang plato natin, Pekamura po ang pinuntahan namin ngayon dito. Dinayo namin talaga to dahil nga dito sa 199 na pagkain. At eto na nga, kumuha ko rito ng sinangag. Kumuha rin ako ng kaldereta
kalderetang manok. Siyempre, meron din diyang chop suey. Meron dyan na dinarayo nilang kilayin. Tapos, meron ditong mga gulay na okra, talong. Hinaluan din natin yan ng buro, pritong hito at tahong. Yun. Almost healthy pa yung mga selection, di ba, Oo, tol? tol. Ito na yung sa plato ko. Well, kumuha muna ako ng yang chow, yung fried rice nila. Tapos yung bida nga na kilayin. Napaka-special ng kilayin na to. Tapos kumuha tayo ng begokan or binagoongan. Tapos kumuha din tayo, ito naman yung Ilocano style na pakbet. Tapos kumuha din tayo ng tahong. Siyempre, yung sa Kapampangan naman, buro. Nilagyan natin ng talong at saka pritong isda. Yan ang laman ng mga plato natin ngayon. Provincia Pills. Hindi ko na patatagalin tol. Kukuha na ako ng kilayin. Yun yung video dito natin, tol. So ito yung kilayin para siyang white adobo. May mga laman loob kasi may baga at saka atay. Cheers! Cheers! Kumuha pa ako sa ito yung sakali maubusan mga kabs. Hindi. Ito yung baga. Sarap yung texture niya. Lalo na yung baga, pag durog-durog na na gano'n. Tapos yung lasa, medyo may asim siyempre. Asim at alat, naglalaban dito sa putahing ito. Parang sarap niyang papakin lang. Laging nakatatak sa akin at isa sa mga paborito ko na Kapampangan dish. Kilayin. Kapampangan dish pala yan. Bukod sa sisig, yung mga gano'n. Pag niluto mo to, asahan mo medyo oily siya. Kasi halo-halo yan. Siyempre may taba rin ng baboy yan. Ito naman yung baga. Yung durog-durog na yan. Baga ng baboy. Kaya pala nauubos palagi yan. Asim at alat, yun talaga number 1. Literally, parang white adobo nga talaga. Wala lang toyo. Sarap papakin, pero siyempre, the best ulamin. Tapos sirahin mo ng pakbit ng mga Ilocano. Uy, sarap. Kapampangan, Ilocano fusion. So ito naman kakaiba sa pakbit nila to. Imbes na kalabasa, kamote. Kamote nilagay kasi nga Ilocano version na. Bagong isda. Yung pa. Yung lasa. Nalaman mo yun? Eh, yung marasama. Itong okra na merong buro. Ano kayong buro to, tol? Burong isda? Parang isda, tol. Oo. Purong isda. Yan, oh. Isda sa isda, tol. Pritong isda, tsaka burong isda. Sa mga Kapampangan na nanonood, alam nyo na ang amoy nito. Yung buro, hindi lahat gusto yung amoy nun. Kasi di ba, pagka papa-amoy mo siya, papakita mo siya sa ibang hindi taga-Kapampangan, di ba, napapahuan, ano yung amoy, may panis. Pero kung titikman mo siya, hindi ganun. Parang nawawala yung amoy kapag titikman mo, malayo sa amoy yung lasa. Ako kasi, tol, nasanay ako sa tatay ko. Mahilig sa buro yun. Lahat ng klase ng buro kinakain ng tatay ko. Kaya ako, nasanay na rin ako kumain ng buro. Tsaka pwede rin naman talaga siyang kainin kahit hindi ka naman Kapampangan. Yung buro, basta mag-game ka sa iba't ibang klase ng lasa. Tsaka amoy ng pagkain. Parang napakamay ka na tol ah. Oo, tol, okra yung kinain ko. Bitawan ko na rin ito, kakab. Kung tayo tahong. Huwag naman yung tahong, siyempre yung mga common size ng tahong. Pwede ba sa buro to, tol? Ikaw dyan, pwede naman. Hindi naman iimik yan. Okay din naman kung yung talong. Ito yung ginagamit ng mga ano pang Oo nga. pakbet, no? Bilog. Yan, lagyan ng topping. Ayun, ang sinasabi ko. Bagay sila. Try ko nga, di ako naniniwala sa kwento lang eh. Kaya mo gawin to. Ito. Kinuha ko to pero hindi ko pa siya masyadong narilatis. Yung begokan or binagoongan. Parang nasa ano siya, lechong kawali style siya. Hindi siya yung pinakuluan lang. So, meron siyang sauce dito ng binagoongan. Tapos lamahan natin ang kaning konti. Konti pang lutong. Siguro dahil nababad, hindi na na-maintain na matagal. Pero ano siya, lechong kawali. Kaldereta naman to. Ito, kaya lang na to. So wala nang dapat na introduction dito. Enjoyin muna natin mga kab. Ayun na natin to, tol. Ano? Let's go. Tatawag na, tol. Ito na naman tayo. Siyempre, buffet ito, mga kabs, no? Hindi natin ubusin. Kasi kapag buffet ang episode natin, lagi tayo nagpapaalala. Kumuha lang tayo ng sapat, mga kabs. Tama yun. Para hindi nasasayang ang pagkain. Para wala ng paliwanag, huwag kayong swapang! Tama naman yun, mga kabs. Kahit saan pa yan, kahit anong buffet pa yan, pag tayong takaw mataba, parang ganun. Tsaka dito pala, mga kabs, 199 up to 10 yung putahing nakahain dyan sa table nila. So pag pumunta kayo, sulit na rin. Kung isipin mo, syempre, yung iba na mga nagpapaandi, more than 10 eh. Minsan maabot na 30, di ba? Mga ulam nila. Pero ito kasi, 10 lang, pero bawat isa,
quality naman. Oo. Tutusin, parang simpleng lutong bahay yung itsura para sa inyo. Pero pag tinigman mo, quality naman. Ito, disclaimer lang. Nung nandito tayo, habang tinitikman natin ngayon to, quality para sa amin. Yung mga pagkain. Tsaka syempre, para sa mga katulad natin na bihira, ako tol, bihira akong makakita ng ganito, yung pritong hito, tapos yung mga ganito na buro, diba? So hindi siya ganun ka-available sa Metro Manila. Pag dadayo kayo ng Tarlac, pwede nyo subukan dito. So ito, tol, bihira akong makita to, itong ganitong klaseng pakbet. Kadalasan na makikita mo pakbet sa labas at sa Manila, kahit sa yung common, may kalabasa. Ito kamote. So parang authentic siya. Tsaka bagong isda, ginamit. Yun lang naman, at dahil pang probinsya, yung mga putay dito. Mag-iwan natin tayo ng Team Salas TV sticker. Dito sa Peka Mura, 199 unlit. Dahil sulit na sulit, talagang hindi wasak ang bulsa mo, busog naman tan mo. At talagang magnaman Kenny. At hindi pa yun outro. Iba yun na! Sabi ko na nga Bago yun eh, bago yun to. Sabi ko na nga nagulat mo ako doon So dahil nagulat mo ako ron, tol. Oo. Kaya naman! Oh, hindi! Ganun pala yun. Teka, may lawan yung bibig ko. Nagulat din ako. Ginulat mo ako eh. Kaya naman! Gusto mo totoo, ayos at mura. Para sa Peka Mura, unlimited ito. Gusto mo kilayin sa sarap ubus to. 199 para kain na sa Peka Mura. Paano itatayaw yun, tol? Ha? Hindi ko na problema yun. Pati ba naman yun sa'yo, problema ko pa. Problema niya kasi. Ano hindi na nagsasalita? Wala reaction. Hindi, masaya siya kasi kapanahunan niya rin yun eh. Hindi, alam ko naman sinasayaw na iba yung posing-posing lang eh. Ayun, Diba? madali lang pala. Oo. Kaya madaliin na rin natin. Ayan na. Para maisayaw na rin ng ating hari ng dancing. Hari ng dancing. At eto, check mga kap. Ayan na. Kung umabot kayo dito, sana'y gusto nyo, yung mga o-trip nyo, yung mga ganitong klaseng pamprobinsyang pagkain, nakikita nyo yan, yung salita o linya na nasa screen nyo ngayon. Sana mai-comment nyo din sa baba para masabayan natin yung pagkanta-kanta at pagsayaw-sayaw ng hari ng dancing. Si Japo. Kinabahan si Mark Heras. Bad boy ng dance floor. Ito na. Ulitin na natin ang attendance check and let's check. Dalawang anggulo yan. 2, 3, Kapalitan pa. Gusto mo totoong maayos at mura. Para sa Peka Mura, unlimited ito. Ano nangyari sa cup nyo? Gusto mo... Ano nga yun? Gusto mo kilayin sa sarap ubus to. 199 para kain na sa Peka Mura. Alright! Tinuro niya pa yung Peka Mura, tol. Yung itsura niya para akala mo, year-end party ng kumpanya. Ganun na yung level ng performance niya, tol. Tapos naka-side pa yung cup. Oo. Akalain mo yun. Ang galing. Galing. Galing na hindi mo tinuro Mahusay, yung Peka Mura. mahusay. Hapon yung totoong kanta nun, di ba? Oo, tol. So ito pong Peka Mura, hindi po hapon na salita. Oh, ano ba yung ibig sabihin? Ang ibig sabihin ng Peka Mura, para sa kasing Kapampangan word, pinakamura. Peka Mura. Peka Mura, yung pala yun. Dito kasi tayo sa Tarlac. Oo. So may mga Kapampangan dito, tsaka meron din naman mga Ilocano. Yun. Halo-halo dito. Pala yun. Peka Mura. Located po ito sa SG David Boulevard, Barangay Binauganan, Tarlac City. Yun. Kompleto Kapag yan. taga Manila ka, tapos gusto pumunta dito, kami umiksit kami sa Hacienda Luisita. Oo. Mawi-waste naman to, mga Cubs. Tsaka Peka Mura dahil. Kung kailangan nyo yung kompletong address, opening tayo ng video na to, Oo. nandun na yun. Okay? Palagi naman to. Oo, laging nandun yun. Okay? Huwag na tayo magtanungan sa comments. Nandun lang yun. Oo. 00.00 nandun na siya. First 20 seconds pa lang, nandun na. Oo. So meron kang 20 seconds para basahin siya sa lower Yeah. left ng screen. Ang dali, no? Oo. Palagi nandun yun, Oo tol. naman. Parang since day one ng pagta-travel, nandun na yun. Pala eh. Kompleto pala yan eh. So, nung tatanong ko na location na yun, start nyo lang ulit yung video. Kompletong address yun, tol. Pero kung nakaligtaan nyo yun, kakapanood nyo, sinasabi naman namin dito sa Taste Test, Oo. sa kainan. Hanggang dito na muna, no, tol? Mukhang tumba naman na eh. Oo, pwede pa tayong umikot ulit. At saka, tingnan mo si Jambo, mukhang nagpaparinig na.
Kaya nga eh. Gutom ka na ba? Hingal na hingal siya. Hinihingal ba? Oo, kumuha nga ng inumin eh. Oh. Effort kasi. Hindi na, dito na nga mga Kabs. Again, Tarlac City, melting pot of the Philippines. Kapitbahay natin sa Pampanga. So sa mga taga, hindi lang naman taga Pampanga, taga Norte, kahit hanggang taga Manila. Punta kayo dito at ma-experience nyo. Peka mura yan. Peka mura. So sana nabusog namin kayo ulit dito sa panibagong episode. Pasensya na po kayo. Tagal namin hindi nag-upload. May kanya-kanya lang kaming bakasyon. Ako, pwede ko nang sabihin, pumunta po kami ng Bangkok, Thailand. Naipalabas ko yun sa Kabs. Ikaw, pwede na ba sabihin? Ako po ay nagpunta po ako ng Bangkok, Thailand. Pero wag mo kayong maniwala sa akin. Basta nagbakasyon din siya. Siguro ilalabas din rin sa channel. Pero yun sa akin nailabas ko na. Kaya sinabi ko na. Yan. Ayun, sana nabigyan din namin kayo ng ngiti. Ngiti. Dahil ang ngiti, nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo katulad nito. Ang ngiti ba yan? Ngiting kilayin. Oy, kilayin! Kilayin. Yan. Maasim-asim maalat-alat ng ngiti yan, tol ah. Ganun talaga, dinarayong ngiti yan. Oo. Hindi ako. Ako si Captain. At ako po si Dice NK9 Mayor TV. Nakabala ng masa. Ang mula dito sa Tarlac City. Ito ang DCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Na huwag nyo kakalimutan at lagi nyo tatandaan. Ayun, dumikit. Ayun. Na magnet. Na uminom ng rule number 2. Yeah. Cheers. Cheers. At syempre, available pa rin ang manyaman mga nag-travel for food sa Aprobado. Manyaman! At syempre, available pa rin ang Manyaman Mangal at Travel for Food sa Aprobado. Syempre, namprik order din kayo. Yun. Kenny! Bye! Peace out! Peace out! Aprobado yan! 1, 2, 3, and... Gusto mo totoong masarap? Iinom pa lang eh. Tara sa Pekamura, unlimited ito. Gusto mo kilayin sa sarap. Mamaya ka na, sumayo ka daw. 199, tara kain na sa Pekamura. Eh! 너만을 온기로 안아주겠니